Tikman muna natin. Sarap diba? Sarap. Yan na po guys. Ang pinakbet. Sarap. Wow. Sarap naman ng aking ulam ngayong gabi. Ang sarap. Guys, kain po tayo. Guys, yan, lulutuin natin mamayang hapon. Yan, sa halagang napakamahal. Isang ganito ho, 20 pesos. Tapos, ito, maliit oh. Maliit lang binili ko. Halagang 30 na po. 20. Oh, 60. 60, 90 na po yan. Ang mahal, talagang sadya pong kailangan natin magtipid. Hirap talagang buhay. Talagang pobreng-pobre talaga tayo nito. Yan. Guys, magandang hapon mga kapobre. Ito na tayo, magluluto na tayo ng ating hapunan. Yung sabi ko kanina na pinakbet, ito ay babalatan na natin. Magbabalat tayo ng kalabasa. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Tara na guys, magluluto po tayo ng pinakbet. Guys, babalatan po natin to. Guys, magluluto na tayo ng ng pinakbet. Una po ay lalagay po natin ng mantika. Yan. Yan guys. Lalagay muna tayo ng mantika. Tapos lalagay natin yung bawang. Lalagay natin yung bawang. Lagay natin yung bawang. Bawang guys. Yan. Igisa lang po natin. Ito po yung basic na pagluluto. Yung basic na pagluluto ay ginigisa. Lagi kong sinasabi sa inyo na ang pagluluto po ay ang una po ang ginagawa ay ginigisa po. Yan. Yan lang po. Yan guys. Susunod po natin yung susunod po natin yung sibuyas. Sibuyas guys. Sibuyas. Yan. Sibuyas. Sibuyas guys, sibuyas. Sunod natin. Bago ilagay natin yung karne. Yung karne guys. Yan. Igisa lang natin guys ang karne para yan po ang basic ng pagluluto. Laging ginigisa kasi ito po yung nagpapabango. Guys, pagpasensyahan nyo na po ang boses ko at medyo masama po ang aking pakiramdam. Yan. Yan po guys. Hirap po mag-video ng nagluluto. Yan. So, gigisa lang po natin. Gigisa-gisa. Yan po. Yan. Gigisa-gisa natin. Yan po guys. Ang sarap na ng ating niluluto. Tapos lagyan po natin, igisa natin yung alamang. Alamang po guys, alamang. Yan. Yan po guys. Guys, susunod po natin yung sitaw. Ito yung sitaw guys. Ito po kaya natin inuuna itong sitaw kasi medyo
Medyo matigas po kasi itong sitaw, kaya inuuna nating igisa. Yan. Yan po guys. Yan. Nahin natin yung sitaw. Ayun. Igisa po natin yung sitaw. Tapos tatakpan po natin to guys. Pag ito ay kumulo na po, eh saka natin isusunod yung kalabasa. Yan. Guys, takpan muna natin tong mga 3 to 5 minutes, saka natin to ilalagay yung kalabasa. Yan po guys. Maghintay lang po tayo ng 3 to 5 minutes para maluto po yung sitaw. Yan guys. Siguro pwede na po ito. Yan. Lagay po na natin yung kalabasa guys. Yan po yung kalabasa. Kalabasa guys. Yan. Yan po guys ang kalabasa. Ang sarap naman. Dami oh. Tapos guys, ito po ay tatakpan natin ulit guys. Tatakpan ulit natin. Yan, hintayin lang na po natin ng 2 to 3 minutes guys para maluto yung kalabasa. Yan guys, hintayin lang po natin. Ito po ay sunod-sunod po. Basic lang po ito guys. Ang pagluluto ng pinakbet. Yan. Yan guys. Pa-shoutout po yung mga followers ko po. Yung mga nag-subscribe po sa akin. Salamat po sa inyo. Sa inyong tiwala. Yan guys. Lalagyan na natin yung mga yung mga okra, yung katalong. Sabay-sabay na natin yan. Ampalaya. Guys, yan. Lalagay mo. Sabay na natin to. Yan guys, oh. Ulam sa halagang 90 pesos guys. Punong-puno na yung kalan. Yung oh, punong-puno na po. Tapos lagyan po natin ng magic sarap po. Magic sarap. Ang nagpapasarap sa ating mga niluluto. Yan. Yan po guys. Yung magic sarap. Yan. Tapos lagyan natin ng konting lang guys. Konting bitsin. Konting bitsin po. Yan po guys. Tapos lagyan po natin ng tubig para medyo may sabaw naman tayo. Lalagyan po natin ng konting tubig po guys. Konting tubig lang po. Konting tubig. Oh, yan. Konting tubig lang ho. Yan, kalahati lang nito. Kalahati. Kalahati lang ho guys. Para masarap. Tapos takpan natin guys. Hintayin natin kumulo. Hintayin po natin kumulo guys. Takpan po natin ulit. Hintayin po natin kumulo. Yan. Pansamantala muna nating na i-stop muna itong video at hintayin muna natin kumulo guys hanggang sa maluto. Tapos titikman na po natin. Yan. Yan po guys. So, yan guys. Ang ganyan lang po ang pagluluto ng pinakbet. Yan po guys. Titignan na po natin kung luto na po. Ayan. Ang sarap. Ang sarap naman. Oh, sarap. Guys, lagyan po natin ng nor cubes. Lagyan po natin. Kalahati lang guys. Kalahati lang. Kasi lasang na to. Lasang baboy na to. Yan.
Kalahating Nor cubes lang po. Yun. Hintayin na lang po natin na maluto ang okra. At ito ay luto na. Ang sarap. Oh. Sarap-sarap. Ang sarap naman ng aking pagkain. Oh, lutong-luto ng kalabasa, oh. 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 Oh, sarap na, oh. Oh. Ha? Ha? Oh. Sarap na, guys. Yan. Oho. Luto na ang aking pinakbet. Kakain na ako. Yan, ang dami, oh. Busog-lusog na naman ang aking anak nito. Oh, pagkain. Simpleng pagkain sa simpleng buhay. Oh, yan. Simpleng buhay ay kay ganda. Oh, sa halagang 90 pesos ay may ulam na tayo. Hindi na natin kailangan pang bumili sa labas. So, yan po guys, oh. Sarap na sarap. Yan. Huwag na natin takpan guys kasi luto na po ang kalabasa. Hintayin na lang natin na maluto ang okra. Itong okra na lang ho ang niluluto. Yan. Yan po guys. So, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-share, like, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Salamat po yung sa mga nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyo, sa inyong suporta. Maraming salamat po. At ako po ay tinutulungan po ninyo. Hindi nyo po ako pinapabayaan. Guys, yan. Simpleng tutorial lang po ang pagluluto ni Pobreng Ilocano. Ayan po guys, luto na po. Ayan. Lapit na tayong tingnan nga natin yung kanin natin kung luto na rin. Ha? Wow. Luto na rin ang sinaing. Kakain na. Kakain na. Yun. Wow, sarap naman ng ulam namin ngayong gabi. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. Ayan po, luto na po ang aking pinakbet. Kain na po tayo guys. Kakain na. Tikman muna natin. Sarap diba? Sarap. Yan na po guys. Ang pinakbet. Sarap. Wow, sarap naman ng aking ulam ngayong gabi. Ang sarap. Simpleng buhay ay kay ganda. Simpleng pagkain, simple lang tayo. Yan, isang mangkok ang aking ulam ngayon. Sarap. Guys, kain po tayo. Guys, kain tayo guys. Itong ulam natin. Ang pinakbet. Yan, sarap. Sarap ang ulam ko ngayong gabi. Bago ako pumasok, kakain muna ako. Sira na naman ang diet ni Pobreng Ilocano. Imbis na nagda-diet, hindi nakakapag-diet kasi ang sasarap ng mga ulam. Sarap. Kain tayo guys, kain po.